Hi beautiful people! Kung bago ka pa lang sa aking channel, I'm Simple Eva. Hi and welcome to my channel. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-delete or mag-remove ng mga old projects sa Kinemaster 2021. Kung interesado ka, kung malaman yun kung paano, tapusin mo tong video na to para malaman mo. Di ba bongga? At yan na nga guys, 'di ba? Pinag-upload tayo. And then puno na yung storage. 'Di ba nakakainis kasi ang tagal-tagal na ng pag-upload pero puno pa na yung storage. So kailangan natin mag-delete or mag-remove ng mga old projects. So ipapakita ko sa inyo kung paano. Ready ka na ba? Kasi ako ready na din. So let's start. Hi guys, ayan, pwede tayo mag-start. Punta tayo sa Kinemaster. And then, ito na guys, yung bagong phase ng Kinemaster 2021, di ba? Upgraded na siya. So, magdi-delete tayo ng old projects. Ito, see all. Click nyo lang yung see all. And then, ito guys, may mga 3 dots. Ayan, may mga 3 dots. I-click natin yung 3 dots. And then, ito yung lumabas. May export project, may rename, may duplicate project, and then, ito yung delete. So, ako, magdi-delete ako kasi full storage na ako at ito yung purpose ng aking pag-vlog para makita nyo kung paano mag-delete ng mga old projects sa bagong Kinemaster. So, ito guys, click mo yung delete. And then, delete. Ayan, wala na guys. O, ito pa. Delete natin yan. Ayan. And then delete. So, see, wala na. So, ganun lang guys para magkaroon kayo ng space ulit sa inyong mga storage sa Kinemaster. Ganun lang kadali mag-delete ng mga old projects. So, thank you guys. Sana may natutunan ka sa aking vlog. And thank you so much. And please don't forget to like, share, and subscribe na din. Thank you guys. God bless you. And ingat lagi. Thank you so much. Bye!